Hello po, good morning po sa inyong lahat or good afternoon. Ngayong araw na ito ay gagawa po ako ng chicken asado. At ito na po ang ating mga ingredients sa ating pang-marinade dito sa ating manok. Unang-una, itong manok ang gagamitin natin kasi ma-marinade nga natin. Ngayon, ang mga ingredients nito sa pang-marinade ay sibuyas na pula, sibuyas na puti, bawang, kamatis na 2 piraso, 2½ tablespoon ng soy sauce, 2 tablespoon ng vinegar, bay leaves or dahon ng laurel, anise star na 2 piraso, at saka gagamit din po tayo ng 1 teaspoon na ground black pepper. Ngayon ay imimix na natin tong ating mga ingredients dito sa ating manok. Ang unang ilalagay ko ay itong ating 2½ tablespoon ng soy sauce. Ngayon ay ilalagay na po natin itong ating bawang at saka itong ating sibuyas. Tsaka mayroon po pala akong gamit na atay din ng manok, tsaka itong mga legs. Mga 1 kilo po itong ating manok na gagamitin. Ngayon ay ibubuhos na natin to dito sa ating manok ang 2 tablespoon ng suka. Ngayon ay ilalagay ko na rin po itong 2 piraso ng kamatis. Tinanggalan ko po yan ng buto. Ngayon ay maglalagay po tayo ng 1 teaspoon na ground black pepper. Tsaka ilalagay na rin po natin itong ating dahon ng laurel at tsaka itong anise star. Paghahaluin po natin ng ganyan. Kailangan po maganda ang pagkahalo nito kasi i-overnight ko po itong ating manok para talagang manunuot yung lasa niya sa loob ng sa laman ng manok or sa loob ng manok. Ngayon ay tatakpan ko po ito ng cling wrap para ilagay ko sa loob ng refrigerator ng overnight. Tapos ipapakita ko po sa inyo kung paano ang proseso ng pagluluto nito bukas ng umaga. Yung ibang mga ingredients pala dito ay bukas ko na po ipapakita sa inyo. Okay na po ito. Ilalagay ko na po sa loob ng refrigerator. Ngayon po ay ito na yung ating chicken na minarinate at saka yung liver ng manok. Ayan na po ang kanyang itsura. Tapos ngayon ay ipapakita ko pa sa inyo ang iba pang mga sangkap na gagamitin ko dito sa ating chicken asado. Itong patatas. Gagamit din po tayo ng carrots, mantika, asin para sa ating seasoning, calamansi juice or lemon juice, oyster sauce, at saka tubig. Ngayon po ay ibabrush natin to kasi para matanggal po yung mga dumikit dito na sibuyas at saka yung bawang. Para hindi po siya masunog doon pag ipiprito na po natin to. Kaya dapat po lilinisan po muna natin. Tapos ilagay po natin dito sa ating malinis na lalagyan. Na overnight ko na po ito. Ngayon po ay magpapainit po tayo ng mantika para sa ating pagpriprito ng ating manok at saka ng atay. Ngayon po ay mainit na po itong ating mantika. Ngayon ay ilalagay na po natin para maiprito na natin itong ating manok. Dapat po mag golden brown po yung kanyang kulay. Tsaka natin siya hahanguin. Ilalagay ko na po ito lahat ng chicken kasi hindi naman po dumidikit yung kawali na ginagamit ko. Yung atay po, mamaya ko po ipiprito kapag natapos na po itong ating chicken. Ngayon po ay pwede na po nating baliktarin tong ating manok kasi nag golden brown na po yung kulay sa ilalim. Ayaw naman po natin na masunog po itong ating chicken.
Kaya babaliktarin na kaagad natin to. Kaya po natin babaliktarin to para matanggal po yung dugo niya. Pero kahit na hindi nyo babaliktarin ay okay lang din po. Depende na po yun sa inyo kasi lulutuin pa po natin yan mamaya. Ngayon po ay hahanguin na po natin to kasi medyo luto na rin po yung kabila niya. Hindi po natin masyadong lulutuin yung likod kasi para malambot pa rin. Tsaka juicy. Ngayon po, ang isusunod natin na prituhin itong atay ng manok. Ganun rin po ang gagawin natin. Kailangan po mag golden brown din po yung ating atay ng manok. Tsaka po natin hahanguin. Pagsasabay-sabayin ko na lang pong iprito ito kasi kasya naman po sila. Ngayon po ay babaliktarin na po natin tong ating atay ng manok kasi medyo nag-brown na po yung kabilang side niya. Tapos hihintayin lang po natin na maging ganyan po yung kulay ng kabila, tsaka natin siya hahanguin. Ngayon po ay hahanguin na natin tong ating atay ng manok kasi tignan nyo po, magkapareho na po yung kulay, back to back. Nilagay ko po sa mahinang-mahina yung ating apoy kasi tumatalsik po yung mantika. Ayan po. Ngayon po, ang isusunod po nating prituhin itong ating patatas. Hihintayin lang din po natin na medyo mag golden brown po itong ating patatas. Mas maganda po kasi na luto na yung ating patatas para diretso na po. Hindi ka na maghihintay ng matagal. Ilalagay ko na po to lahat tong ating patatas dito sa kawali. Tapos, palalakasan po natin ng konti yung ating apoy para mabilis po siyang maluto. Ngayon po ay prinito ko rin po yung ating carrots. Ngayon ay babaliktarin na po natin kasi nag golden brown na po yung kabila. Kung ayaw nyo naman pong iprito itong carrots nyo ay pwede rin po na ilagay nyo na lang mamaya kapag niluto nyo na yung manok. Ngayon ay hihintayin na lang po natin na maluto yung kabilang side. Ngayon po, naluto na po ito lahat. Itong ating mga sangkap. Lulutuin din natin tong ating sahog na ginamit natin pang marinate kagabi. Ngayon ay uumpisahan na po nating lutuin itong ating chicken asado. Ngayon po ay maglalagay na po tayo ng mantika dito sa ating malaking kawali. Tapos paiinitin po natin ang ating mantika para dun sa ating mga sahog na lulutuin. Ito muna ang maunang lulutuin natin. Kasi ganyan po talaga ang proseso ng pagluluto ng chicken asado. Ngayon po na mainit na ang ating mantika ay pwede na nating ilagay itong ating sahog. Kailangan po nating pahupain itong ating sahog para lumabas po yung juice niya. Hahalo-haloin lang po natin. Tapos tatakpan po natin para maluto yung ating sahog. Ngayon po ay i-check na po natin. Medyo humupa na po siya. Ngayon ay maglalagay pa po ako ng konting tubig lang. Kasi maglalagay po ako ng atay ng manok dyan sa ating sahog. At dudurugin po natin to. Para malasa po talaga yung ating chicken asado mamaya. Ngayon po ay i-check na po natin kung pwede na bang ilagay itong ating manok. Ayan po, okay na po. Kasi yung kamatis luto na at saka yung iba pang nilagay nating sangkap. Ngayon ay ilalagay na po natin itong ating manok. Yan, na prinito ko po kanina. Tapos hahaluin po natin. Ngayon po ay ilalagay na po natin itong ating asin. At saka itong ating calamansi juice. Tapos hahaluin lang po natin.
tatakpan po muna natin to para matuyo yung sabaw. Ngayon po ay maglalagay po tayo ng oyster sauce dito sa ating chicken asado. Mga 1.5 tablespoon lang po ang ilalagay natin. Tapos haluin lang natin. Tatakpan pa po natin para mas tumuyo pa yung kanyang sabaw at para mas maluto pa yung ating chicken. Ngayon po ay i-check po natin. Ngayon na medyo tuyo na po yung sabaw ay pwede na po nating ilagay itong ating pritong patatas. At saka isasabay ko na rin po itong ating carrots na naiprito ko rin kanina. Tapos pahihinaan lang po natin ang apoy at hahaluin lang po natin ng hahaluin. Ngayon po ay luto na po itong ating chicken asado. Papatayin na po natin yung ating apoy para ma-serve na po natin. Ngayon po ay ilalagay na po natin dyan ang ating chicken asado na finished product po. Napakabango po at napakasarap. Ito na po ang ating finished product ng chicken asado na niluto ko po. Sana ay subukan nyo ang reseping ito. Sana mag-like, mag-subscribe at mag-share po kayo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!